Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Kumusta po mga kababayan at welcome sa aking channel. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, titingnan natin ang mga demonstrative pronouns sa salitang Hapon na naaangkop sa tinatawag nilang koso-ado system. Ready ka na ba? Hajimemashou! Sa nakaraang leksyon, natutunan natin ang mga personal at interrogative pronouns. Sa leksyong ito, tutukan natin ang mga demonstrative pronouns na na-classify sa tinatawag nilang KSAD o ang koso-ado system. Bale, ano ba ang koso-ado system? Ang mga demonstrative pronouns na nagsisimula sa letrang K ay tumutukoy sa mga bagay na malapit sa speaker o ang nagsasalita. Ang S naman, tumutukoy sa mga bagay na malapit sa kinakausap o ang nakikinig. Samantalang ang mga demonstrative pronouns na nagsisimula sa letrang A, tumutukoy sa mga bagay na malayo sa nagsasalita at sa kinakausap. Ang nagsisimula sa letrang D ay ang mga interrogative pronouns na ginagamit sa pagtatanong. Isa-isahin natin ng maigi ang bawat isa nito sa mga sumusunod na mga slides. Ito lahat ang mga demonstrative pronouns. Ang nasa first row, lahat nagsisimula sa letrang K at tumutukoy sa mga bagay na malapit sa nagsasalita. Ang nasa second row, lahat nagsisimula sa letrang S at tumutukoy sa mga bagay na malapit sa kinakausap o nakikinig. At yung nasa third row ay tumutukoy sa mga bagay na malayo sa nagsasalita at kinakausap. At ang nasa fourth row, lahat nagsisimula sa letrang D at ito ay mga interrogative pronouns na ginagamit sa pagtatanong. Nakakalitong tingnan pero madali lang itong matutunan lahat kung alam mo ang pattern. Tingnan natin ang unang column, ang green column na mga pronouns para sa object o bagay. Ang kore ay itong hinahawakan ko. Ako na nagsasalita. Ang sore ay yang hinahawakan mong bagay. Ikaw na kinakausap ko o nakikinig sa akin. Ang are ay ayun, yung bagay na malayo sa ating dalawa. At ang dore ay alin yan na gagamitin ko sa pagtatanong alin sa mga bagay na yan. Dore. Move na tayo sa yellow column. Ito ay tinatawag na prenominal o ang gagamitin na demonstrative pronoun kung may kasunod na noun. Ang first column, ang object, ang kore, sore, are, dore, gagamitin pag walang noun na kasunod. Pero pag may noun, halimbawa kung sabihin mong itong bahay, yung kotse na yan, yung kahoy doon, pag may noun na kasunod, dito tayo sa yellow column. Halimbawa natin ay ballpen. Itong ballpen na hawak ko, kono ballpen. Ang ballpen na hawak mo, sono ballpen. Ang ballpen na malayo sa ating dalawa, ano ballpen. At kung magtatanong aling ballpen, dono ballpen. Ang pangatlong column ay tungkol sa lokasyon o lugar. Koko, dito. Soko, dyan sa lugar mo. Asoko, doon, malayo sa ating dalawa. At saka, doko, saan. Natutunan mo na ang doko sa previous lesson natin tungkol sa interrogative pronouns. Ang pang-apat na column ay tungkol sa direksyon. Kochira, dito sa direksyon ko. Sochira, dyan sa direksyon mo. Achira, doon sa direksyon na palayo sa ating dalawa. At saka, dochira, aling direksyon. Itong orange column ang mga adjectival pronouns. Dapat may noun din na kasunod. Halimbawa, ang kotse ay kuruma sa salitang Hapon. Pag sinasabing konna kuruma, ibig sabihin kotse na katulad nito. Sonna kuruma, kotse na katulad niyan, kotse na malapit sa iyo. Anna kuruma, kotse na katulad niyan, bali yung kotse na malayo sa ating dalawa. Donna kuruma, anong klaseng kotse? Dito naman sa adverbial, dapat ang kasunod na word ay isang verb o action word.
Pareho lang ang adverbial 1 at saka 2. Bali may choice ka kung alin ang gagamitin mo. Pero pareho lang ang gamit nila. Halimbawa, ang action word natin ay tabemasu o kakain. Konnani tabemasu o ko tabemasu. Kakain ng ganito. Bale, estilo ko ng pagkain. Kamayan ba, kutsara ba, tinidor ba, chopsticks ba, etc. Sonnani tabemasu o so tabemasu. Kakain ng ganyan, katulad ng estilo mo. Annani tabemasu o tabemasu. Kakain ng ganong estilo. Estilo na ayaw ko at saka ayaw mo rin. O estilo na malayo sa estilo nating dalawa. At ang katapusan ay donnani tabemasu at saka do tabemasu. Paano kumain o anong estilo sa pagkain? Bale, nakuha mo na ba ang mga patterns? Madali lang, di ba? Ngayon, titingnan natin yung mga ehemplo gamit ang mga sentences. Sa eksenang ito, si person 1 ay may libro o hon. At si person 2 naman merong lapis o enpitsu. At may bag o kaban na malayo sa kanilang dalawa. Ito ang mga sentences na pwedeng sabihin ni person 1 kay person 2 gamit ang object pronouns na kore, sore, are. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Itong bagay na malapit sa akin ay libro. Natatandaan mo pa ba ang topic particle wa? Kore wa? Bale, ang topic ng sentence natin ay kore o itong bagay na malapit sa akin. Ano ngayon tungkol sa bagay na ito na malapit sa akin? Ito ay libro. Hon desu. Kore wa hon desu. Ito ay libro. Sore wa enpitsu desu. Sore wa enpitsu desu. Yung bagay na yan na malapit sa iyo ay lapis. Sore wa. Pag-usapan natin ang bagay na malapit sa iyo. Yan ay lapis. Sore wa enpitsu desu. Are wa kaban desu. Are wa kaban desu. Ang bagay na yon, yung bagay na malayo sa ating dalawa, pag-usapan natin. Yan ay bag. Are wa kaban desu. At ito naman ang mga sentences na pwedeng sabihin ni person 2 kay person 1. Sore wa hon desu. Sore wa hon desu. Yang bagay na yan na malapit sa iyo ay libro o mga libro. Kung natatandaan mo, ang Japanese walang singular o plural. Tansyahin mo na lang. Kore wa enpitsu desu. Kore wa enpitsu desu. Itong bagay na malapit sa akin ay lapis. Kore wa enpitsu desu. Are wa kaban desu. Are wa kaban desu. Yung bagay na yon, malayo sa ating dalawa ay bag. Are wa kaban desu. Bale ngayon, nakikita mo na ba paano gamitin ang mga pronouns na ito? Sa eksenang ito, meron akong pusa o neko at ikaw naman merong aso o inu. At malayo sa ating dalawa ay isang ibon o tori. Tatanungin kita, sore wa nan desu ka? Sore wa nan desu ka? Yung bagay na yan na malapit sa iyo, pag-usapan natin. Ano ba yan? Sore wa nan desu ka? Tapos sasagot ka, kore wa inu desu. Kore wa inu desu. Itong bagay na malapit sa akin ay aso. Kore wa inu desu. Tapos, tatanungin mo ko, sore wa nan desu ka? Sore wa nan desu ka? Yung bagay na malapit sa iyo, ano yan? Tapos, sasagutin kita ng kore wa neko desu. Kore wa neko desu. Itong bagay na malapit sa akin ay isang pusa. Tapos, tatanong ako sa iyo, are wa nan desu ka? Are wa nan desu ka? Ano yan, yung bagay na malayo sa ating dalawa? Sagot mo, are wa tori desu. Are wa tori desu. Yung bagay na yan na malayo sa ating dalawa ay isang ibon. Are wa tori desu. Balik tayo sa dating eksena. Ang nagsasalita merong libro o hon at ang nakikinig may lapis o enpitsu. At malayo sa dalawa ay ang bag o kaban.
Ngayon, gagamit tayo ng mga prenominal pronouns, kono, sono, at ano. Ang mga prenominal pronouns na ito dapat sundan ng noun. Ito ay mga ehemplo ng mga sentences na pwedeng sabihin ng ating speaker. Kono hon wa omoshiroi desu. Kono hon wa omoshiroi desu. Ibig sabihin ng omoshiroi ay interesting. Ang topic natin ngayon ay kono hon o ang librong ito. Pag-usapan natin ang librong ito. Ang librong ito ay interesting o nakakawili. Sono enpitsu wa nagai desu. Sono enpitsu wa nagai desu. Sono enpitsu, yang lapis na malapit sa iyo. Pag-usapan natin. Ano ngayon? Sono enpitsu wa nagai desu. Ibig sabihin ng nagai ay mahaba. Ang lapis na malapit sa iyo ay mahaba. Sono enpitsu wa nagai desu. Tapos, sabi ng speaker, ano kaban wa omoi desu. Ano kaban wa omoi desu. Pag-usapan natin yung bag na malayo sa ating dalawa. Ano kaban wa omoi desu. Ibig sabihin ng omoi ay mabigat. Ang bag na yon na malayo sa ating dalawa ay mabigat. Ano kaban wa omoi desu. Sa eksenang ito, suriin natin ang pwedeng sasabihin ni Mr. B. Kung matatandaan mo, ang particle na no ay nagpapahiwatig ng pagmamay-ari. Watashi, ako. Watashi no, akin. Si Mr. B ay merong eyeglasses o megane. At si Mr. A merong relo o toke. At malayo sa dalawa ay isang kasa o payong. Sabi ni Mr. B, kono megane wa watashi no desu. Kono megane wa watashi no desu. Ang eyeglasses na ito ay akin. Oshare desu. Oshare desu. Ibig sabihin ng oshare ay fashionable o sunod sa uso. Bali, ang eyeglasses ni Mr. B ay fashionable. Di na kailangan sabihin ang topic dahil na-set up na ni Mr. B sa kanyang unang sentence na ang pag-uusapan niya ay ang kanyang eyeglasses. Megane wa. Ngayon, patuloy ni Mr. B. Sono toke wa anata no desu. Sono toke wa anata no desu. Yung relo na yan na malapit sa iyo ay sa iyo. Anata no. Takai toke desu. Takai toke desu. Ibig sabihin ng takai ay mahal. Takai toke desu. Mamahaling relo. Ano kasa wa benri desu. Ano kasa wa benri desu. Ibig sabihin ng benri ay convenient o madaling gamitin. Ang payong na yon na malayo sa ating dalawa ay convenient. Ano kasa wa benri desu. Sa eksenang ito, gagamitin natin ang mga pronouns of location, ang koko, soko, asoko, at doko. Ang nagsasalita o speaker ay nasa library o toshokan. Ang nakikinig o kinakausap o si listener ay nasa classroom o kyoshitsu. At malayo sa dalawa ang cafeteria o shokudo. Tanong ng speaker, koko wa doko desu ka? Koko wa doko desu ka? Saan ang lugar na ito? Nung andito ako ngayon. Sagot ng listener, soko wa toshokan desu. Soko wa toshokan desu. Ang lugar kung nasaan ka ay ang library. Tanong ng speaker, soko wa doko desu ka? Soko wa doko desu ka? Nasaan ka? Anong lugar kung nasaan ka ngayon? Sagot ni listener, koko wa kyoshitsu desu. Koko wa kyoshitsu desu. Ang lugar dito kung nasaan ako ngayon ay ang classroom. Tanong ng speaker, kung saan siya nakakita ng hamburger at cola. Asoko wa doko desu ka? Asoko wa doko desu ka? Anong lugar yan, yung malayo sa ating dalawa kung saan merong hamburger at saka cola? Sagot ni listener, asoko wa shokudo desu. Asoko wa shokudo desu. Ang lugar na yan ay ang cafeteria. Ngayon, titignan natin ang paggamit ng mga adjectival pronouns. Konna, sonna, ana, at donna. Sa eksenang ito, si Mary may alagang aso o inu
At si Jiro naman may alagang pusa o neko. Malayo sa kanilang dalawa ay isang talangka o kani. Ito yung mga sentences na pwedeng sabihin ni Miyari-san. Konna inu wa otonashi desu. Konna inu wa otonashi desu. Ibig sabihin ng konna inu ay aso na katulad nito. Pag-usapan natin ang asong katulad nito. Konna inu wa. Ang asong katulad nito ay otonashi o mabait. Konna inu wa otonashi desu. Ang asong katulad nito ay mabait. Tapos, nagkomento si Miyari tungkol sa alaga ni Jiro. Sonna neko wa kawaii desu. Sonna neko wa kawaii desu. Sonna neko wa. Pag-usapan natin ang pusa na katulad niyang pusa na malapit sa iyo. Ang pusang katulad ng pusa na malapit sa iyo ay kawaii o cute. Sonna neko wa kawaii desu. Ang pusang katulad niyan na malapit sa iyo ay cute. Tapos nakita ni Mary ang talangka at sabi niya, Anna kani wa abunai desu. Anna kani wa abunai desu. Ang talangka na katulad niyan, yung talangka na malayo sa ating dalawa ay abunai o peligro. Anna kani wa abunai desu. Ang talangka na katulad niyan ay peligro dahil nanghagagat, baka kagatin ang ating mga alagang aso at pusa. Ngayon, gagamitin natin ang mga directional pronouns, ang ochira, sochira, achira, at dochira. Si Keiko malapit sa library o toshokan. Si Miyari-san naman naghahanap kung nasaan ang library. Kaya nung nasa lubong niya si Keiko, tinanong niya, Toshokan wa dochira desu ka? Toshokan wa dochira desu ka? Aling direksyon ang patungong library? Sagot ni Keiko, Toshokan wa kochira desu. Toshokan wa kochira desu. Ang library ay patungo dito. Dahil malapit kay Keiko ang library, dito ho sa direksyon ko ang library. Toshokan wa kochira desu. Sa eksenang ito, tanong ni Mary kay Keiko, Shokudo wa dochira desu ka? Shokudo wa dochira desu ka? Aling direksyon ang cafeteria? Sagot ni Keiko, Shokudo wa achira desu. Shokudo wa achira desu. Ang cafeteria ay papunta doon sa direksyon na malayo sa ating dalawa. Shokudo wa achira desu. Sa parte ng leksyong ito, titingnan natin ang paggamit ng mga interrogative pronouns. Hanggang ngayon, ang sentence structure na ating ginagamit ay ang A wa B desu. Ang A ay B. Kung ang pagtatanong natin nagsisimula sa isang interrogative pronoun, ang topic particle wa ay hindi na pupwede at dapat papalitan na natin ito sa subject particle na ga. Ang rason ay dahil kung magtatanong ka, gusto mo na klarong sagot. Bali ang sagot mo hindi na topic, kundi specific na bagay. Kaya ga ang gagamitin dahil ang ga tumutukoy sa subject o sa nag-iisang sagot. Ang B naman ay pwedeng noun o adjective pa rin, pero kadalasan ay adjective. Tapos, ikabit natin ang question particle na ka sa huli ng sentence upang ang buong sentence ay magiging tanong. Bale, ang buong sentence pattern magiging interrogative pronoun ga, B desu ka? Meron tayong 5 interrogative pronouns sa leksyong ito. Ang una ay ang nani o ano. Nani ga B desu ka? Nani ga B desu ka? Ano yung nagiging B? Ang gusto mong sagot ay isang bagay lang. Kaya particle ga ang gagamitin dahil gusto mo specific ang sagot. Pangalawa, dare ga B desu ka? Dare ga B desu ka? Sino yung B? Gusto nating sagot ay isang pangalan ng tao. Kaya particle ga ginagamit natin dahil specific ang sagot. Pangatlo, dore ga B desu ka? Dore ga B desu ka? Alin ba ang B? Sa mga pagpipilian, alin dito ang B? Dore ga B desu ka?
specific din ang sagot mo. Ika-4, doko ga B desu ka? Doko ga B desu ka? Saan yung lugar na B? Specific din ang gusto mong sagot. At ika-5, donna noun ga B desu ka? Donna noun ga B desu ka? Ang noun ay pwede kung ano, kagaya ng tanong na, anong klaseng ice cream masarap? Donna ice cream ga oishii desu ka? Donna ice cream ga oishii desu ka? Anong klaseng kotse mabilis? Donna kuruma ga hayai desu ka? Anong klaseng bag ang mahal? Donna kabang ga takai desu ka? So, bali ito yung pattern sa pagtatanong. Ngayon, titingin tayo ng mga ehemplo ng bawat isa nito. Ang unang pattern ay yung nani ga B desu ka? Nani ga B desu ka? Ano ba yung B? Ang mabuti sa salitang Hapon ay I. Nani ga I desu ka? Nani ga I desu ka? Ano ba yung mabuti? Halimbawa, lalakwatsa kayo sa mga barkada. O ano bang gimmick natin? Nani ga I desu ka? Tapos may mag-suggest, okay ang sine o ega ga I desu. Ega ga I desu. Ang sine ay mabuti. Hindi pumunta ng park, hindi maliligo sa dagat, hindi magkaraoke, kundi ang manonood ng sine ang mabuti. Ega ga I desu. Very specific ang sagot, kaya particle ga ang gagamitin at hindi wa. Ega ga I desu. Nani ga oishii desu ka? Nani ga oishii desu ka? Halimbawa, nasa bagong restaurant kayo at di nyo alam ang mga pagkain na nasa menu. Kaya, tatanungin mo yung waiter, ano ba dito ang masarap? Nani ga oishii desu ka? Tapos, rekomenda ng waiter ay yung yakiniku o grilled beef. Kaya, sasagot siya, yakiniku ga oishii desu. Yakiniku ga oishii desu. Itong yakiniku ang masarap. Hindi ang sushi, hindi ang tempura, kundi itong yakiniku. Yakiniku ga oishii desu. Ang susunod na pattern ay ang dare ga B desu ka? Dare ga B desu ka? Sino ba ang B? Ang mayaman sa salitang Hapon ay kanemochi. Dare ga kanemochi desu ka? Dare ga kanemochi desu ka? Sino ba ang mayaman? Si Bill Gates ang mayaman. Bill Gates ga kanemochi desu. Bill Gates ga kanemochi desu. Hindi si Juan de la Cruz o si Pepe Santos, kundi si Bill Gates. Bill Gates ga kanemochi desu. Ang mabilis sa salitang Hapon ay hayai. Dare ga hayai desu ka? Dare ga hayai desu ka? Sino ba ang mabilis? Si Tanaka ang mabilis. Tanaka-san ga hayai desu. Tanaka-san ga hayai desu. Hindi si Suzuki o si Hayashi, kundi si Tanaka. Tanaka-san ga hayai desu. Sunod nating i-practice ay yung dore ga B desu ka? Dore ga B desu ka? Alin ito ang B? Sa ehemplong ito, ang B ay isang noun. Dore ga iPhone desu ka? Dore ga iPhone desu ka? Alin ito ang iPhone? Ang kaliwa o hidari. Ang kaliwa ay yung iPhone. Hidari ga iPhone desu. Hidari ga iPhone desu. Hindi yung kanan, kundi yung kaliwa. Hidari ga iPhone desu. Ngayon, yung predicate natin ay isang adjective. Ang mahal sa salitang Hapon ay takai. Alin ba nito ang mahal? Dore ga takai desu ka? Dore ga takai desu ka? Ang Mercedes-Benz ay yung mahal. Benz ga takai desu. Benz ga takai desu. Hindi yung Toyota Corolla o Hyundai, kundi yung Benz ang mahal. Benz ga takai desu. Isa pang ehemplo, adjective pa rin. Ang convenient sa salitang Hapon ay benri. Halimbawa, nalilito ka. Sa lahat ng sasakyan, alin ba ang pinaka-convenient? Dore ga benri desu ka? Dore ga
benri desu ka? Tapos, sabi ng kaibigan mong Hapon, ang train ay yung convenient. Hindi ang bus o taxi, kundi ang train o densya. Densya ga benri desu. Densya ga benri desu. Ngayon, ang doko o saan na naman ang ating i-practice. Doko ga bi desu ka? Doko ga bi desu ka? Ang masakit sa salitang Hapon ay itay. Saan ba ang masakit? Halimbawa, tinatanong ka ng doktor, saan bang masakit? Doko ga itay desu ka? Doko ga itay desu ka? Halimbawa, ang tiyan o onaka ang masakit. Onaka ga itay desu. Onaka ga itay desu. Hindi yung ulo mo o paa mo, kundi ang tiyan mo ay yung masakit. Onaka ga itay desu. Sunod, practice natin ang donna o anong klaseng nantoka. Donna e ga bi desu ka? Ang pagkain sa Japanese ay tabemono. Anong klaseng pagkain ay masarap o oishi? Donna tabemono ga oishi desu ka? Donna tabemono ga oishi desu ka? Halimbawa, para sa iyo ang masarap ay yung Italian cuisine o Italia diori. Kaya sasagot ka ng Italia diori ga oishi desu. Italia diori ga oishi desu. Di na kailangan magsabi ng watashi wa dahil naiintindihan na ikaw ang may gusto ng Italia diori dahil ikaw ang nagsasalita. Pero pwede mo ring sabihin, watashi wa Italia diori ga oishi desu. Para sa akin, ang Italian cooking ay masarap. Halimbawa, grupo kayo at may isa sa inyo nagtatanong sa lahat, anong klaseng pagkain ay masarap? Tapos sasagot ka ng, para sa akin, ewan ko sa iba, ang Italian cuisine ay masarap. Watashi wa Italia diori ga oishi desu. At dito natatapos ang leksyon natin tungkol sa koso-ado, demonstrative pronouns, at saka paano paggamit ng interrogative pronouns sa pagtatanong. Summarize natin ang leksyong ito na tungkol sa koso-ado system ng demonstrative pronouns. Yung mga demonstrative pronouns na nagsisimula sa letrang K ay malapit sa nagsasalita. Yung mga nagsisimula sa letrang S ay malapit sa nakikinig o kinakausap. Yung nagsisimula sa letrang A ay malayo sa nagsasalita at kinakausap. At yung mga nagsisimula sa letrang D ay mga interrogative pronouns na ginagamit sa pagtatanong. Para sa object, meron tayong kore, sore, are, at dore. Sa prenominal, bali kung susundan ito ng noun, meron tayong kono, sono, ano, at dono. Para sa lugar, meron tayong koko, soko, asoko, at doko. Sa direksyon, kochira, sochira, achira, at dochira. At sa adjectival, dapat may noun na kasunod. Meron tayong konna, noun, sonna, noun, anna, noun, at donna, noun. Hindi natin tinalakay masyado ang adverbial pronouns na konnani, sonnani, annani, at donnani at yung shortcut versions niya na ko, so, a, at do. Itakol natin ang mga ito sa future lesson. Sa pagbuo naman ng mga interrogative sentences, yung particle na ginagamit ay hindi na wa, kundi ang subject particle ga. Di ga bi desu ka? Sino ba ang nantoka? Dare ga bi desu ka? Ano ba ang nantoka? Nani ga bi desu ka? Alin ba nito ang nantoka? Dore ga bi desu ka? Aling bagay ba ang nantoka? Dono, noun ga bi desu ka? Saan ba ang nantoka? Doko ga bi desu ka? Anong klaseng noun ba ang nantoka? Donna, noun ga bi desu ka? So, salamat sa pagpanood ng videong ito. Hanggang dito na lang muna. Pag may tanong po kayo, pakisulat na lang po sa comment section. Salamat sa pagpapanood ulit. Paki-like, subscribe, at saka share. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai.
Kung seryoso ka maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pag-practice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So, pakiclick na lang ng like, share, o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!